Welcome back, mga kaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At pag-uusapan po natin ngayon, ang pambabas ngayon kay Ogie Diaz, mga kaldab. Ito po yung sample video lang na, o sample ng mga kaganapan po, na alam talaga ng ABS-CBN ang totoong relasyon nila Mengay at Isoy. Kaya nga po, 101% alam na alam po ito ni Ogie Diaz. Ang problema lang, mga kaaldab, may mga bagay-bagay po na inililihim nga po talaga pagdating sa social media. Siguro sapat na nga po itong simpleng mga mensahe, mga kaaldab, na ipinapakita po natin at ipinararamdam. Ngayon malalaman nyo sino nga po ba talaga yung bitter sa aldab. Bakit naman po nila ibabas ngayon si Ogie Diaz pag hindi po pumabor sa kanila, ganyan po yung ginagawa nila. Literal, mga kaaldab. Totoo po ito, mga kaaldab, na kapag ka hindi sila sang-ayon sa ipinose, ibinabas po agad-agad nila. Marami pong nangyaring ganyan, di po ba? Si Tina Pangariban Perez ng taga GMA Network, nag-post po siya ng aldab dahil 5 years na nga po, anong nangyari? Naba siya sa social media. Kumbaga, bakit daw po niya ipinopost yung mga ganong, wala na. Matagal na yon, parang kumbaga nasa baul na, dapat hindi daw po pinag-uusapan o hinahayaan na lang po raw, mga kaaldab. Yan eh, base po mismo sa mga nakakita at nakapo na. Ngayon na naman po si Ogie Diaz. Real talk, mga kaaldab. Marami pong komento, maraming nagsasabi na gusto kasi nila, mga kaaldab, papabor sa kanila. Yung tipong yung mga komento na umaayon sa Armin. Dapat hindi, kung ganun daw po, dapat hindi na nga po raw nagsalita si Ogie Diaz. Dapat pumokus na lang nga po raw siya sa Bingo Plus. Normal lang po kasi branch ang pinag-uusapan eh, di po ba? Na kumbaga marunong talaga si Mengay. Kaya nga po, first female endorsement na kumbaga ipinose eh. Ang problema, mga kaaldab, is nabanggit kasi ang pangalan ni Richard Polkerson. Marami rin naman talaga nagtataka, bakit nga po ba binanggit ni Ogie? Dahil parehas nga po sila. Pwede niya naman sabihin na marami ka ng branch, lalo na sa Bulacan. Ilan yung branch mo sa Bulacan? Balita ko, tatlo na yung McDo mo dyan at madadagdagan pa. Di po ba? Yung mga simpleng ganun lang, na alam naman natin na negosyante yung papa mo talaga, doon mo ba naman na yan? Yung mga tipong ganun, hindi eh. Kumbaga, kung anong meron si Alden, eh meron ka rin. Kung anong nag-branch si Alden, maraming branch din si Mengay. Kaya doon po pumutok eh. Di po ba? Kaya maraming tao nagmamahal sa inyo eh. Sa inyo, common sense na lang po, hindi kay Mengay, hindi rin po kay Alden. Sa inyo, di po ba? Laban lang. Kaya mga kaaldab, ewan ko lang mga kaaldab ba, tapos tayo po yung sasabihing bitter. Yung si Mr. Destiny, bitter yan eh. Kumbaga bitter na bitter yan. Pero okay lang, di po ba? At least lumalabas po yung katotohanan na kapag hindi umaayon sa kanila yung panahon o yung mga sinasabi, eh galit po sila. Kaya nga po yung mga comment doon, piling-pili lang eh, puro pabor po sa kanila kapag ka ipinopost nila. Pero mabuti pa po kapag ka yung iba nagpo-post o nagsishare, eh maraming komento, okay lang. Kasi hindi naman po talaga siya nag-post eh, shinare niya lang para pag-usapan, para maging mag-open sa lahat. Hindi yung sila, bias po talaga sila eh, lalo na kapag ka nag-comment ka roon na hindi pabor. Palalayasin kanila eh. Pero kapag sa kanila mo gawin yan, nagre-react sila. Di po ba? Bakit ayaw na lang po nilang manahimik? Ayaw nilang hayaan na lang. Total, tapos na yun eh. Nasabi na eh. Bakit kailangan pa po nilang ibas ng gusto si Ogie Diaz? Sinasabi nga po raw nito na pinapaasa niya na naman sa wala yung aldab. At eto nga daw pong mga mamis, mga titas, nagpepiestahan daw po sa Twitter. Panay-post daw yung ganon, panay-post ng ganito. Well, okay lang naman po, mga kaaldab. At least alam ninyo, di po ba, kung sino nga po talaga ang totoong bitter sa aldab. Tayo na nagbibigay lang ng update at sila na nagsasabi ng katotohanan.
Ano nga po bang mali sa ginagawa po namin? Hindi naman po kami namimilit na mga taong ayaw maniwala. Basta't ang gusto ko lang mangyari, updated po kayo pagdating sa social media. Kasalanan po ba natin kung may mga taong katulad ni Ogie Diaz na sinasamantala yung mga ganitong sitwasyon para magising ang tao sa katotohanan? Real talk yan, mga kaaldab. Pero syempre, ako, wala po tayo sa posisyon para ipilit kung ano man po yung gusto nila. Kasi kapag kaganyan nga po talaga, mga kaaldab, bitter talaga. Kasi biruin mo, hanggang sa matapos po yung show, wala po talagang binanggit si Ogie Diaz na kamusta na yung ano nyo, magpapakasal na ba kayo, etc. etc. Ito, totoo ba balita na 2023 kakasal na kayo? Wala, walang ganun eh. Di po ba? Samantalang pumutok po yun. Di po ba? Nag-viral pa po yun. Ilang net, ABS-CBN, TV5, GMA. Pero wala eh. Siguro yun po yung kinadismaya ng mga Armin at mga main fanatics. Yung tipong nagbabad sila sa Kumu, talagang inubos nila yung load nila para lang matapos. Baka nga sakaling banggitin ni Ogie Diaz si Congressman Spotted, pero wala eh. Hindi po ba wala? Yan yung sinasabi natin, mga kaaldab, na pagdating sa kumbaga sa huli, wala po talaga. Kaya nga po maraming natuwa kay Ogie Diaz sa mga sinasabi niya. Lalo na nga po dun sa kasama niya na talagang halatang-halatang true-blooded Aldab Nation. Pero syempre, mga kaaldab, ulitin ko ha, wala po ako sa posisyon para mag-react, para mag-komento. Ang sa akin lang, mga kaaldab, kapag hindi pa kasi po, pag hindi po kasi gusto nila yung mga inilalabas mo o ibinabalita mo, ibabas ka nila eh. Pero okay lang yan. Normal lang naman po yan, lalo na nga po kapag kayong tinamaan eh sobrang bitter sa Aldab. Yung tipong, bakit na naman kasi sinabi yan? Ayan, nagpiesta na naman sila sa Twitter. Nagpiesta na naman sila sa social media. Pababagsakin na naman nila Armin, main fanatics, etc. etc. Di po ba? Sinasabi ko lang po ah, yung mga nababasa natin, mga nakikita natin sa social media. Kayo na rin po bahala magkukomento kung ano sa tingin ninyo, kung sino nga po ba talaga sa atin o sa mga Armin at Aldab Nation ang sobrang bitter. Real talk yan, mga kaaldab. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin. Kaya kung gusto nyo pa po ng latest, tutok lang po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny.